So yun, what's up mga idol, no? So, nagbabalik na naman si Ride Trip Motovlog. Yan. So ngayon, no, pupunta tayo sa bayan ng Rosales, no? Kasi kukunin natin yung in-order natin na speaker. Yan, kukunin ko sa LBC, guys. So yun, naka Mio Sporty tayo, no? Takbong 60 lang. Masyado kasi ito, guys. Saka ewan ko na naman, no, kung naririnig nyo ako, no? Kasi alam nyo naman, hindi tayo gaano kayaman. So wala pang pangbili ng maayos na gamit, no? Takbong 60 lang tayo. So yun mga guys, no, nagpagawa ako ng speaker sa yan, makikita nyo dyan sa screen, guys, kung saan ako nagpagawa ng speaker sa Manila. Ang alam ko, doon din sila nagpapagawa, sila Red, 01 Moto, Paulo Busa, Bravey, yan. Alam ko doon din sila nagpapagawa kasi nakikita ko yung mga speaker nila doon, ginagawa sa kanila. Kaya doon din siguro sila nagpapagawa. Siyempre, murang-mura, guys. Halagang 4 pesos may speaker ka na, diba? Shout out kay ATL Advertising. Yan. Diyan ako nag-order ng speaker. Siyempre, diba? Murang-mura na. Saan ka pa? Ang dami ko kasing nakikita sa Facebook, mga naggagawa ng speaker 6 pesos per inch. Napanood ko to kay Vince TV. Yan, kay Idol, shout out. Napanood ko siya na nagpagawa ng speaker. Napanood ko siya nagpagawa ng speaker, kaya nagpagawa din ako doon. Siyempre, Manila nga, diba? Sa Manila nga, diba? Kaya shipping tayo ngayon, diba? Sa mga gustong mag-avail ng speaker, guys, PM nyo lang sila sa page nila. Sa mga malalayo naman, may shipping naman sila, pero kayo na bahala mag-usap niyan. So yun, guys, dito na tayo sa bayan ng Rosales, no? So andun yung LBC, kaya U-turn pa tayo doon. U-turn. Ayun o, LBC, guys. Doon. Ewan kong nakita sa camera. Nakaposo. Bawal tayo mag-U-turn dito. Doon na lang, guys. Harang pa ata si Manong Jeep,
dito tayo. No parking naman. So yun guys, dito na tayo sa LBC, no. So balikan ko ulit kayo mamaya pag nakuha ko na sticker. Music keeps me dancing. So yun mga idol, no, nakuha na natin tong sticker. Ayan. Buksan natin. Sa mga gustong humingi ng sticker nyo, pagkilala nyo ako or pag nakilala nyo ako. Hingi lang kayo guys, libre lang to. Ito siya. Ayan. Hindi pa siya na ikaw na bahala mag-cut. $100 pieces guys, 4 pesos isa. Lady Rider ng Bad Boys. Lady Rider ng Bad Boys. Si pangalan nito? Kalimutan ko. Kasama din namin sa rides yan. Sana all naka-BMW guys. Yan. So yun na guys. So yun na nga, nakuha na natin ang ating sticker. Yan. Salamat kay NCL Advertising. So sa mga gustong magpa-sticker guys, tulad lang guys sa page nila, kaya na mag-usap yan. Pwede rin sa mga malalayong lugar yan. Kagaya ko, di ba? Pangasinan pa ako. Tapos Manila sila, di ba? Siyempre, magsisiping ka talaga. Yan. So, yun na nga guys, nakuha ko ng aking sticker, no? So, paulit-ulit na ako dito, no? So, paulit-ulit na yan. So, dito ko na rin siguro tatapusin ako sa usting vlog, no? Sa mga nakakilala o makakita sa akin o matatawag ng aking live dito sa Rosales o kung saan man. Yan. Hindi lang tayo ng sticker sa akin guys. Libre lang yan guys. So yun guys, pauwi na rin lang naman na tayo, no? Nakuha na natin yung sticker. So sa mga bago dyan, no, please like, share, subscribe naman dyan. Yan. Open mo na rin yung notification doon para ma-update ka sa akin mga wala nang masyadong kwenta. Pero joke lang guys, please like, share, subscribe.